Magandang araw sa inyong lahat. Ito na po ang karugtong ng ating kwento. Ang kwento ng pag-ibig ni Lorraine Samonte at Froilan Ignacio. Pero bago ko po simulan ang lahat, paki-subscribe naman po, like and share ng aking channel. Maraming salamat po. Pinagigihan ni Froilan ang ginawa niya at tuluyang sinagad ang sarili kay Lorraine. Dahil sa sobrang tuwa dahil pumayag ang dalaga. Pinaghalong ungol ng dalawa ang pumuno sa apat na sulok ng silid. Pabilis ng pabilis hanggang sa nagulat na lamang si Lorraine dahil bigla siyang pinaibabaw ni Froilan. Lorraine, paligayahin mo ako please. Lorraine. Walang pag-alinlangang sinunod ni Lorraine ang hinihiling ni Froilan. Pawisan at habol hininga nilang inabot ang rurok ng kaligayahan. Pabagsak na nahiga si Lorraine dahil sa sobrang pagod. Naramdaman niya rin ang kirot sa ibabang parte ng kanyang puson dahil sa nangyari. Binalot siya ni Froilan ng isang mahigpit na yakap, saka marahang hinalikan sa labi, pababa sa kaniyang liig. Nakatulog si Lorraine kaya hindi na nag-abala pa si Froilan na gisingin niya ang dalaga. Tinawagan niya ang nanay ni Lorraine para hindi ito mag-alala. Bukas niya na lang ipaliwanag kung bakit hindi ito makauwi ngayon. Hindi naman nagalit ang nanay nito dahil sa tiwalang ibinigay niya kay Froilan. Kinuha niya ang kontrata para mapirmahan ni Lorraine. Kinabukasan, habang nasa sasakyan si Lorraine, ay hindi siya mapalagay dahil alam niyang magagalit ang kanyang inay dahil inuumaga siya ng uwi. Nay, I'm sorry po. Umaga na akong nakauwi. Nakayuko pa si Lorraine dahil sa kanyang takot. Hindi niya kayang tumingin sa mata ng kanyang ina dahil sa kasalanang kanyang nagawa. Ma'am Divine, pakasalan ko po ang anak ninyo. Biglang singit ni Froilan. Nagulat si Nanay Divine dahil sa sinasabi ni Froilan. Tumaas ang kilay nito saka bumaling sa kanyang anak. Anong sinasabi mo? Pakasalan mo ang anak ko? May kailangan ba akong malaman? Magsalita kayong dalawa. Magsalita ka, Lorraine. Nay, wala po. School siyang lumingon kay Froilan. Sir Froilan, ano ba ang pinagsasabi mo? Umuwi ka na nga. Singhal ni Lorraine kay Froilan. Walang uuwi. Sinong nagsabi sa'yo? Walang uuwi hanggat hindi kayo nagsasabi ng totoo sa akin. Sabat naman ang kanyang inay. Sir Froilan, ano ba ang ibig sabihin nito? Anong kasal ang pinagsasabi mo? May nangyari ba sa inyo ng anak ko? Pero wag po kayong magalit. Ma'am Divine, pakakasalan ko po ang anak ninyo. Nanlaki ang mata ni Nanay Divine. Lorraine, anong ibig sabihin nito? Isinuko mo na ang pagkababae mo? Mabilis na kinuha ni Nanay Divine ang kaniyang pamalo. Akmang papaluin na sana nito ang anak nang biglang pumagitna si Froilan. Kaya ang puwit ni Froilan ang natamaan. Sir Froilan, umalis ka riyan. Kailangang maturuan ang leksyon ng batang iyan. Galit na sigaw nito. Nay, hindi na po ako bata. Hindi mo na ako kailangang paluin pa. Nakakahiya naman, inay. Sigaw ni Lorraine. Aba, at ikaw pa ang may lakas loob para magalit?
Samantalang basta-basta mo nalang ibinigay ang sarili mo sa lalaking iyan, malandi ka, Lorraine. Hindi kita pinapalaki na ganyan. Sigaw ng kanyang inay. Muling sumingit si Froilan sa dalawa. Ma'am Divine, huwag po kayong mag-alala. Pakakasalan ko po ang anak ninyo. Kahit bukas na bukas din. Huwag na po kayong magalit. Pakiusap ni Froilan kay Nanay Divine. Sige, pakasalan mo ang anak ko, bukas na bukas din. Pasigaw nitong sagot. Galit si Nanay Divine, ngunit wala na siyang magagawa pa dahil nangyari na ang lahat. Kailangan niya na lamang suportahan ang dalawa sa kanilang desisyon. Kinabukasan, inaasikaso na nila ang mga papeles na kailanganin para sa kasal. Isang civil wedding ang gaganapin sa isang hotel. Labis ang kaba na naramdaman ni Lorraine nang dumating ang oras ng kanilang pag-iisang dibdib. Hindi siya makapaniwala na ikakasal na talaga siya. Masaya ang kanyang nanay dahil alam nito na nasa mabuting kamay ang kanyang anak. Pagkatapos ng kasal ay dumiretso na sila sa malaking bahay na may malawak na hardin at bagong kotse sa garahe. Lorraine, ito ang bahay ninyo ng nanay mo. Dito na kayo titira. Nakapangalan na rin sa iyo ang titulo ng bahay at lupa. At ang kotse na iyan, sa iyo na yan. Tinuro nito ang magarang kotse na nakaparada sa garahe. Para sa iyo yan, Lorraine. Nakangiting sambit ni Froilan. May 10 million ka na sa bangko at may 2 katulong na rin, tagaluto at tagalinis. Huwag kang mag-alala dahil ako ang magpapasahod sa kanila at kapag nanganganak ka na, dadagdagan ko ang 10 milyon. Pwede ka nang mag-aral kahit buntis ka hanggang sa matapos mo ang kursong gusto mo at ako na ang magbabayad sa lahat. Binigyan ko na rin ng negosyo ang nanay mo. Ilipat ko na siya sa mas malaking pwesto. Sunod-sunod na paliwanag ni Froilan na siyang ikinagugulat ni Lorraine. Ang dami mo naman yatang binigay sa amin ni inay. Sobra-sobra na yata ito, Froilan. Gusto ko lang alagaan ang magiging anak ko. Seryosong wika ni Lorraine. Lorraine, sana binasa mo ang kontrata. Baby lang ang kailangan ko, Lorraine. At pagkatapos niyan ay pwede na nating ipagwalang bisa ang ating kasal. Huwag kang ma-in-love sa akin para hindi tayo magkasakitan. Ang ibig mong sabihin, magpapaanal tayo at iiwan ko ang baby ko sa iyo? Naguguluhang tanong ni Lorraine kay Froilan. Pwede mo pa rin siyang hawakan at alagaan, pero wala nang tayo, Lorraine. Ayokong may commitment tayo sa isa't isa. Ayokong magpakasal at ayokong magkaroon ng asawa habang buhay. Seryosong sambit ni Froilan. Hindi kita tatanggalan ng karapatan sa magiging anak natin, Lorraine. Pwede mo pa rin siyang makita at makasama, pero hindi mo nadala ang aking apelyido sa mga oras na iyon. Pag manganak ka na, ay kailangan mawalang bisa na ang kasal natin. Napahinga siya ng malalim dahil sa mga narinig niya sa bibig ni Froilan. Kung iyan ang gusto mo, Froilan, basta't hindi mo ako tatanggalan ng karapatan na makita ang anak ko, ayos lang sa akin. At muling nagsalita si Froilan. Hindi tayo magkasama sa iisang bahay. Sa mansyon ako matutulog at dito kayo ng inay mo. Pero Froilan, paano kapag malaman ni nanay ang totoo? Baka magalit siya sa atin. Nag-alalang tanong ni Lorraine. Huwag mong sabihin para hindi niya malaman. Ang mahalaga ay alam niyang pinakasalan kita at ligtas ka sa kahihiyan. Utang na loob ko pala sa iyo ang pinakasalan mo ako, Froilan. Hindi makapaniwalang tanong ni Lorraine. Huwag ka nang magalit. Hindi natin kailangan mag-away. Saway ni Froilan sa kanya. Umakyat ka na sa taas at babalik na ako sa opisina. Asakasuhin mo ang pag-aaral mo. Mauna na ako sa iyo, Lorraine.
Naiwang malungkot at mag-isa si Lorraine dahil alam niyang kahit kailan ay hindi siya mamahalin ni Froilan. Tahimik lamang siya. Umakyat sa kwarto para magpahinga. Sobra siyang natuwa nang makita kung gaano kalaki at kung gaano kaganda ang kanyang kwarto. Kumpleto pa ang mga gamit, kaya hindi na sila mamroblema pa sa pang-araw-araw. Pabagsak siyang humiga sa malambot na kama at iniisip kung tama ba ang kanyang ginawa. Lorraine, bakit ka nandito? Gulat na tanong ni Kayla nang makita ang kaibigan na pumasok sa opisina. Bakit, Kayla? Bawal ba akong bumisita sa asawa ko? Biro niya kay Kayla. Kakauwi ko lang galing school. May sasabihin lang akong importante kay Froilan. Kaya pumunta ako dito. Lorraine, may bisita siya kakarating din lang. At ang landi ng babaeng yan Mag-ingat ka, Lorraine. Baka tukain ng iba ang asawa mo. Bantayan mo ang pag-aari mo. Saad ni Kayla na tila ba nagbibigay ng babala kay Lorraine. Sige, maiwan na kita at may gagawin pa ako. Huwag kang mag-alala, kakampi mo ako. Dagdag pa na sabi ni Kayla sa kanyang kaibigan. Salamat, Kayla. Bumalik ka na sa trabaho mo. Ako na ang bahala. Mahinahong niyang sambit. Hindi na kumatok si Lorraine at basta na lamang pumasok siya sa loob ng opisina ni Froilan. Bakas ang gulat sa mukha ng dalawa nang makita nila si Lorraine. Hey, ang bastos mo naman, Lorraine. Hindi ka ba marunong kumatok bago pumasok? Nakasuot ka pa naman ng school uniform. Pero ganyan ka kung umusta. Iritadong sambit ni Bianca. Pinasadahan niya lang ng tingin mula ulo hanggang paa ang babaeng iyon bago umirap. What's wrong with you? Froilan, ito ba ang napili mong asawa? Walang modot bastos? Napipikong sigaw nito. Ngunit hindi man lang ito pinagtuunan ng pansin ni Lorraine. Lorraine, bakit ka pala pumunta rito? May problema ka ba sa school? Seryosong tanong ni Froilan. Bakit? Bawal ba kitang bisitahin? Asawa kita, kaya kung gusto man kitang makita, gagawin ko. Hindi naman siguro bawal, di ba? Tsaka, Froilan, kasal na tayo. May karapatan ako. Seryosong wika niya at pasimpleng sumulyap kay Bianca na ngayon ay nangingit-ngit sa inis. Hindi ako katulad ng iba riyan na kung makapulupot sa asawa ng iba ay daig pa ang linta na sumisipsip ng dugo. Ang kapal ng mukha. Singhal ni Lorraine. Ako ba ang pinapatamaan mo, Lorraine? Kaibigan at kababata ko si Froilan. Kaya kung gusto man siya makita, ay kung gusto ko man siyang makita ay gagawin ko. At may karapatan akong bisitahin siya rito dahil magkaibigan kami. Matalik kaming magkaibigan. Saad ni Bianca habang iniirapan niya ng mata si Lorraine. Noon yun, Bianca. Iba na ngayon dahil asawa niya na ako. Lumugar ka naman para hindi tayo magkagulo. Saad ni Lorraine na may bahid na galit at paalala niya kay Bianca. Dahil ako ang mas nakakilala sa kanya. Ako lang naman ang unang babae sa buhay ni Froilan bago ka, kaya wag mo akong paandaran na akala mo panalo ka na dahil pinakasalan ka niya. Asawa ka lang sa papel at kama, Lorraine, hindi sa puso ni Froilan. Bianca, enough. Baka saan pa mapunta ang usapan ninyong dalawa. Singit ni Froilan. Nag-alala ito, baka mag-aaway pa ang dalawa. Bumaling siya kay Lorraine at tinitigan niya ito. Lorraine, mag-usap
lang kami ni Bianca. Mauna ka na sa bahay. Susunod ako sa iyo. Okay? Utos pa ni Froilan. Pareho kayong palaban. Wala akong kakampihan sa inyong dalawa. Lorraine, mag-uusap tayo pag-uwi sa mansyon. Mag-usap lang kami ni Bianca. Sige na, umuwi ka na. Ngunit hindi nagpaawat si Lorraine. Bakit, Froilan? Sino ang papanigan mo kung sakaling magsuntukan kami, Froilan? Ako ba? O ang linta na iyan? Hindi nakasagot si Froilan. Tinitigan pa nito si Bianca nang may nakahalong ngiti sa labi. Kahit hindi mo nasagutin, Froilan, alam ko naman na ako ang kakampihan mo, di ba? Panunuksong tanong ni Bianca rito. Kampante ka, Bianca? Matanong nga kita. Kaibigan lang ba ang tingin mo sa asawa ko? O mas higit pa sa isang kaibigan? Hindi ako bobo, Bianca. Hindi na kita sasabihan pa ng kung anong-ano. Alam mo naman siguro, di ba? Nakasal kami ni Froilan at mayroon akong karapatan na magalit kung landiin mo ang asawa ko. Seryosong saad ni Lorraine. Mag-best friend kami, Lorraine. Normal lang sa amin na mag-uusap ng ganito. Hindi ako kasing yaman mo, Bianca. Pero hindi ako malandi katulad mo. Layuan mo ang asawa ko kung ayaw mong dumikit yung mukha mo sa lamisa na inuupuan mo. Pagbabanta ni Lorraine. Ang luwag ng sopa. Pero bakit dyan ka pa nakakapwesto sa harap ni Froilan at nakabuka ka pa talaga sa harap ng asawa ko? Alam ni Lorraine na nilalandi ni Bianca ang kanyang asawa. Nag-init ang ulo ni Bianca dahil sa sinabi niya, kaya dali-dali itong tumayo para sugurin niya si Lorraine. Ngunit mabilis ding tumayo si Froilan para saluhin ang kamay nito na muntik nang dumapo sa pisngi ni Lorraine. Matatalim na tingin ang ipinukol nito kay Froilan. Bakit mo ba ako pinipigilan, Froilan? Gusto ko lang turuan ng leksyon ng squatter na iyan. Dinuro pa ni Bianca si Lorraine. Mag-iingat ka sa sinasabi mo, Lorraine. Baka tutuhanin ko ang pag-aakusa mo sa akin. Baka gusto mong agawin ko sa'yo, si Froilan. Kayang-kaya ko yung gawin. Dahil hindi ka naman mahal ni Froilan, di ba? Pinakasalan ka lang at mayroon kayong kontratang pinipirmahan. Saad ni Bianca. Oo, Bianca. Squatter nga ako. Pero at least, hindi ako kasing baho mo. At mag-iingat ka rin, Bianca. Asawa lang ako sa papel, pero ito ang tatandaan mo. Ang papel na iyan ang magpapakulong sa iyo. Napahalakhak ng malakas si Bianca dahil sa mga sinasabi ni Lorraine. Kasalanan ko ba kung ganito kami ka-close ni Froilan? At kulong agad? Ha? Nangaasar, natura nito. Dahilan para mas lalong umusok ang tinga ni Lorraine. Kaya wag na wag mo akong mamiliitin, Bianca. Dahil hindi yan maliit na bagay lang, tandaan mo yan. Lumipat ang tingin niya sa kanyang asawa na tahimik lamang na nakikinig sa sagutan ng dalawa. Pinanliliitan niya ito ng mga mata bago muling magsalita. At ikaw, Froilan, hindi ko alam kung ano ang meron sa inyong dalawa ng linta na iyan. Kung best friends kayo, or kung best friend with benefits man kayo, wala akong pakialam. Basta isa lang ang hinihiling ko sa inyo. Huwag kayo sa publiko, dahil baka makarating sa nanay ko ang pinanggagawa ninyo. Kunting respeto naman. Mga professional kayo, di ba? Huminga muna siya ng maluwang para mabawasan ang galit na namumuo sa kanyang dibdib. Hintayin kita sa bahay, Froilan. Singhal ni Lorraine bago lumabas ng opisina. Naiwang tahimik ang dalawa sa loob ng opisina. Hindi makapaniwala si Froilan na ganoon katapang ang asawa niyang si Lorraine. Nginitian pa nito si Bianca para asarin dahil hindi man lang ito nakapalag sa katapangan ni Lorraine.
Tinatawanan mo ba ako, Froilan? Hindi mo man lang ako pinagtanggol sa squatter na iyon. Inis nitong sigaw. Bianca, hindi siya squatter. Tigilan mo ang pagtawag sa kanya ng ganyan. Mariing turan ni Froilan. Hindi niya nagugustuhan ang tawag nito sa kanyang asawa. Ang sama mo kasi sa kanya, kaya nasupalpal ka tuloy. Saad ni Froilan. Ganon? So natutuwa ka pa na binabastos ako ng asawa mong Jologs? Hindi mo malang siya inaawat? Masaya ka pa na binabastos ako ng hayop na iyon. Tumigil ka nga, Bianca. Kaya kanya sinasagot ng ganun dahil masyado kang matalas. Pigilan mo ngayong mga salitang ganyan, ang talas ng dila mo. Natural lang na awayin kanya dahil asawa niya ako at parang dikit mo sa akin. At ilang bisis na ba kitang sinabihan na magkaibigan lang tayo, Bianca? Paliwanag ni Froilan. No, hindi. Hindi pwedeng kaibigan lang tayo, Froilan. Pumayag naman ako, di ba? Kahit gawin mo akong kabit, okay lang sa akin. Tutal, alam ko naman na hindi mo mahal ang babaeng iyon. Tama na. Kailangan ko nang umuwi, Bianca. Baka awayin ako ni Lorraine. Niligpit na ni Froilan ang mga gamit, saka tumayo. Malapit na ito sa pinto nang hawakan ni Bianca ang kaniyang braso para pigilan siya. Hindi ito papayag na uuwi at iiwan siya ni Froilan dahil lang sa takot kay Lorraine. Ikaw pa ngayon ang natatakot sa kanya, Froilan. Ha? Seryoso ka? Froilan, natatakot ka sa babaeng iyon? Ipagpalit mo ako sa babaeng na squatter na iyon? Hindi makapaniwalang tanong ni Bianca. Baka nakakalimutan mo, Froilan. Tayo ang unang magkasama at nagkakakilala. Mag-best friend tayo simula pa ng bata eh. Dapat ako ang piliin mo, hindi ang babaeng iyon. Bianca, okay ka lang? Magkaiba ang mag-best friend sa mag-asawa. Asawa ko si Lorraine, pwede ko siyang tabihan, pwede ko siyang ikama. Kaya dapat lang nasundin ko siya. Di ba, Bianca? Sinubukan itong bawiin ang braso, ngunit hindi ito natinag. Bitiwan mo ako, Bianca, ano ba? Umuwi ka na para makapag-isip ka ng tama. Akala ko ba walang iwanan, Froilan? Kung alam ko lang, napakasalan mo ang babaeng iyon, hindi na sana ako nakipagkita sa iyo. Naluluha nitong Saad. Bianca, tama na. Masasaktan lang kita. Alam mo naman na hindi kita kayang mahalin. Sa paraan na gusto mo, di ba? Mahirap ba akong mahalin, Froilan? All these years, umaasa ako na makikita mo ako eh. Na mamahalin mo rin ako katulad ng pagmamahal ko sa iyo. Kasabay ng mga salitang iyon, ang pagtulo ng mga luha sa mata ni Bianca, na kanina pa nito pinipigilan. Nagmamakaawa ang mga mata nito dahil sa kagustuhan na makuha ang atensyon ni Froilan. At gagawin nito ang lahat para makuha ang lalaking gusto niya. Umalis ka na. Magkaibigan pa rin tayo, pero hindi katulad ng dati. I'm sorry, Bianca, pero may asawa na ako. Respetuhin mo naman ang desisyon ko. Dahan-dahang lumapit si Bianca at tinakatitigan niya si Froilan. May gusto siyang itanong, ngunit hindi niya magawa dahil sa takot na baka totoo ang kanyang hinala. Iniisip ni Bianca na ginagamit lang siya ni Froilan para makuha si Lorraine, para pagsilusin ito. Nagtaka bigla si Froilan dahil sa paraan ng titig sa kanya ni Bianca. Ano bang nangyayari sa iyo, Bianca? Bakit ka na nagkaganyan? Hindi na ikaw ang dating Bianca na kilala ko. Bakit mo ipinagsiksikan ang sarili mo sa akin? Alam mo naman na may asawa ako, di ba? At alam mo naman kung ano ang tama sa mali. Nauna nang lumabas si Froilan at iniwang luhaan ang dalaga. Froilan, bumalik ka rito. Froilan! Rinig niyang sigaw nito. Ngunit hindi na siya nag-abalang lingunin pa si Bianca. Pagdating sa bahay ay sinungitan lang siya ni Lorraine. Humingi pa rin siya ng tawad sa ginawa ni Bianca kanina lang sa opisina. Nahimigan niya ang lungkot sa mukha ni Lorraine.
Dumating ka pa? Kanina pa kita hinihintay. Galit na salubong ni Lorraine kay Froilan. I'm sorry, Lorraine. Dumaan pa kasi ako sa mansyon, kaya ako natagalan. Ano nga pala ang gusto mong sabihin sa akin? Ilang segundo mo nang tinitigan ni Lorraine ang mukha ni Froilan. Saka ito inirapan. Napangiti si Froilan dahil sa itsura ni Lorraine. Hindi niya maikakaila na natutuwa siya ngayon. Wala na. Kalimutan mo na lang iyon. Nawalan ako ng gana na sabihin sa'yo. Umuwi ka na sa inyo. Pagtataboy ni Lorraine sa asawa. 2 months na mula noong ikinasal sila. At natutuwa si Froilan dahil nakikita niyang unti-unting nahuhulog ang loob ni Lorraine sa kanya at nararamdaman niyang nagsiselos ito kay Bianca. Wait lang, aminin mo nga sa akin, nagsisilos ka ba kay Bianca? Kaibigan ko lang siya at wala kaming relasyon. Sinabi ko na sa iyo, di ba? Nakasulat din sa kontrata natin na bawal tayong ma-in love sa isa't isa. Kaya bakit ka nakaganyan, Lorraine? Nagdududang tanong ito. Hoy, Froilan, ang kapal ng mukha mo ha. Hindi ako nagsiselos sa mukhang bisugo na iyon. Nandidiring sigaw ni Lorraine. At isa pa, hindi kita gusto. At kahit kailan, Froilan, hindi kita magugustuhan. Hindi kita type. Naintindihan mo ba ako? Saad ni Lorraine. Naiintindihan kita, Lorraine. Pero pwede naman sigurong mag-usap tayo ng maayos, di ba? Nagagalit ka kasi. Saad pa ni Froilan. Pumunta ako sa opisina mo dahil may mahalaga akong sasabihin sa iyo. Pero dahil sa nakita ko, wala nang saysay. Kaya umalis ka na. Ayoko nang sasabihin pa sa iyo ang dahilan. Lumipat si Froilan sa kanya kung saan nakaupo si Lorraine at tinitigan niya ang kabubuhan ng mukha nito. Bahagya pa siyang napaatras dahil sa gulat. Anong ginagawa mo? Umalis ka nga. Nilakasan niya pa ang kanyang boses. Nay, paalisin mo ang lalaking ito. Ayokong makita ang pagbumukha nito. Nung madaling lumapit si Nanay Divine nang marinig ang sigaw ng anak niya. Naguguluhang napagbalik-balik ng tingin nito sa dalawa na mukhang hindi maganda ang pag-uusap. Anak, bakit ka ba sumisigaw? Lumipat ang tingin nito kay Froilan. Anak, bakit ka ba sumisigaw? Lumipat ang tingin nito kay Froilan. Froilan, nandito ka pala. Dito ka ba matutulog? Tanong niya kay Froilan. Hindi po, Nay. Uuwi po ako sa mansyon. Pero bukas, baka dito ako matulog. Magalang na sagot nito kay Nanay Divine. Hindi ba kayo magse-celebrate, anak? Magkakaapon na ako. Hindi man lang ba kayo mag-date sa labas? Bigyan niyo ng time ang isa't isa. Nakangiting sambit nito. Dahilan para magsalubong ang mga kilay ng dalawa. Nay, sinabi ko ba sa'yo na buntis ako? Bakit mo sinabi kay Froilan? Nanay naman eh. Tinalikuran niya ang mga ito. Pero tinawag siya ng kanyang nanay. Nanay mo ako. Kaya alam kong buntis ka kahit hindi mo sabihin sa akin. Karapatan ng asawa mo na malaman ang totoo, Lorraine. Gusto mo bang paluin kita para tumino ka? Pangangaral nito sa anak. Lorraine, totoo bang buntis ka? Totoo ba, Lorraine? Ang saya-saya ko. Wow, Lorraine. Ito ba ang sasabihin mo sa akin kaya pumunta ka sa opisina kanina? Hindi makapaniwalang tanong ni Froilan. Labis ang kanyang saya na nararamdaman dahil sa magandang balita. Para siyang batang lumapit kay Lorraine. Magbihis ka, Lorraine. Kakain tayo sa labas. Puno ng excitement ang katawan nito. Kahit na sinusungitan lang ito ni Lorraine ay ayos lang sa kanya. Basta't masaya siya sa balitang sinabi sa kanya ni Nanay Divine.
Hindi na kailangan, Froilan. Salamat, pero gusto ko nang magpahinga. Umalis ka na nga. Masungit pa rin na sagot ni Lorraine. Lorraine, please, sorry na. Alam kong galit ka, pero wag kang mag-alala. Iiwasan ko na si Bianca. Paniniguro nito. Biglang sumilay ang maganda sa labi nito nang bumalik sa isipan ang tungkol sa pagdadalang tao ng asawa. Masaya ako dahil buntis ka at magkakaanak na tayo. Gusto kong mag-celebrate kasama ka, Lorraine. Gusto kitang pasalamatan dahil binigyan mo ako ng anak. Froilan, you're welcome. Pero masama talaga ang pakiramdam ko. Kaya gusto ko nang magpahinga. Ni hindi man lang ngumiti si Lorraine. Biglang sumingit si Nanay Divine sa dalawa. Lorraine, bakit ganyan ka sa asawa mo? Mag-usap nga kayo ng maayos. Napapailing na turan nito saka tumalikod. Iwanan ko muna kayong dalawa para magkapag-usap kayo ng maayos. Umalis na ito at iniwan ang dalawa na nakaupo sa sofa. Wala na si nanay. Hindi mo na kailangang mag-acting na parang asawa kita. Mapaklang saad ni Lorraine. Umalis ka na, Froilan. Magpahinga na ako. Please, mag-usap tayo ng maayos. Ayokong magalit ka sa akin. Buntis ka pa naman. Kailangang magkasundo tayo para sa baby, Lorraine. Please, pakiusap ni Froilan. Ngunit hindi man lang nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Lorraine. Bukas na lang tayo mag-usap, Froilan. Maaga pa ang pasok ko bukas. Pupuntahan na lang kita sa opisina mo. Sige na, umuwi ka na, please. Gusto ko nang matulog. Good night. Malamig at walang bahid ng kung anong emosyon sa mukha ni Lorraine. Walang lingon-lingong, iniwan na nito si Froilan na hindi man lang nagpaalam. At si Froilan naman, hindi niya alam kung paano susuyuin ang asawang si Lorraine. Okay ka lang ba? Nag-aalalang tanong nito kay Lorraine. Okay lang ako, Froilan. Umuwi ka na, mag-iingat ka sa pag-uwi mo. Bye. Saad pa nito. Lorraine, bakit ba ang lamig mo sa akin? Nagalit ka ba sa akin? Nagalit ka ba dahil sa nakita mo kanina sa amin ni Bianca? Wala sa sariling tanong ni Froilan nang iniwan siya ni Lorraine para umakyat sa kwarto. Printi siyang nakaupo sa sofa habang nanonood ng TV. Nakita ni Nanay Divine si Froilan, kaya ipinagtimpla niya ito ng mainit na kape. Pasensya ka na sa asawa mo ha. Buntis kasi yun. Normal lang natupakin siya paminsan-minsan. Hayaan mo, Froilan. Baka bukas ay matino ng isip niya. Nakangiting turan nito para pagaanin ang loob ni Froilan. Okay lang po, Nay. Naintindihan ko po si Lorraine. Mahinahon nitong sagot. Dito lang muna ako sa sala. Uwi rin po ako mamaya, Nay. Sige anak, maiwan na muna kita ha. Mag-inventory lang ako sa kita ko sa restaurant kanina. Maraming salamat nga pala anak. Marami akong customers. Pangganda ang pwesto na binigay mo sa akin. Walang ano man po yan, Nay. Basta para sa mga mahal ni Lorraine, gagawin ko ang lahat. Saad ni Froilan. Salamat dahil ang bait mo sa akin. Kahit na palagi kang sinusungitan ng anak ko. Natatawang turan pa ni Nanay Divine. Nanay Divine, mahal ko po ang anak ninyo. Kahit salbahi siya, mamahalin ko pa rin siya. Seryosong wika ni Froilan. Salamat, Froilan. Sige, maiwan na kita. Papasok na ako sa kwarto. Sige po, Nay. Good night. Saad ni Froilan. Nahiga na rin si Froilan sa sopa para magpahinga. Sakto rin dahil bumaba saglit si Lorraine para kumuha ng tubig at nahagip ng paningin niya si Froilan na mahimbing ang tulog sa sofa. Nakangiti siya habang pinagmamasdan ang mukha ni Froilan at nang hindi mapigilan ay marahan niya itong hinaplos. Naramdaman iyon ni Froilan pero mas pinili nitong magtulog-tulugan.
Dumako ang tingin ni Lorraine sa labi ni Froilan. May kung anong nag-udyok sa kanya, nadampian iyon ng mabilis na halik. Ngunit natakot siya na bigla na lang itong magising. Bumilis ang tibok ng puso ni Froilan. Naramdaman nito ang paninikip ng pantalon dahil sa init na bumabalot sa katawan dulot sa ginawa ni Lorraine. Pareho sila ng nararamdaman ngayon. Naisip ni Lorraine na wala na bang ibang tao rito dahil tulog na ang lahat at walang makakita sa kanya kung halikan niya man si Froilan. Dahan-dahang bumaba ang kanyang mukha hanggang sa maglapat ang kanilang labi. Nagulat si Froilan nang naramdaman ang mainit at malambot na labi ni Lorraine na lumapat sa kanyang labi. Biglang bumilis ang kabog ng kanyang dibdib at mukhang naramdaman iyon ni Lorraine dahil mabilis itong tumayo at aalis na sana siya. Ngunit hinila siya ni Froilan at pinahiga sa sofa. Binalot siya ng mahigpit na yakap ni Froilan at walang pag-aatubiling sinakop nito ang kanyang malambot na labi. Hindi siya nakapalag nang tuluyan ng sipsipin nito ang kanyang dila. Nakakapaso ang bawat pagdikit ng kanilang balat. Kahit na hindi ito unang bisis na nangyari ang ganitong bagay, ay naninibago pa rin si Lorraine. Ramdam niya ang pamamasa ng kaniyang pagkababae. Bawat haplos ng mga kamay ni Froilan ay nagbibigay sa kanya ng kakaibang init. Init na gustong gusto niya. Init na gustong kumawala sa kanyang katawan at kailangan niya ito para magawa iyon. Hinayaan niyang gawin ni Froilan ang nararapat. Ang malamyos na galaw ng mga kamay at daliri nito na dahan-dahang dumausdos pababa hanggang sa makapasok sa loob ng kanyang suot na pajama. Nakawala ang impit na ungol nang marating nito ang kanina pang nauuhaw na parte ng kanyang katawan. Bawat galaw ng daliri ay wala sa sariling napasunod ang kanyang katawan. Froilan, ungol niya nang dumako ang isang kamay nito sa kanyang dibdib para tanggalin ang saplot na nagiging sagabal sa kanila. Lumantad sa harap nito ang maumbok na dibdib ni Lorraine na agad sinubo ni Froilan na tila ba uhaw na uhaw siya, habang ang bibig nito ay abala sa kanyang dibdib at ang isang kamay naman nito ay hindi matigil sa pagbayo sa kanyang pagkababae. Nang hindi makatiis ay marahas nitong inalis ang natitirang saplot. Bumaba ang mukha nito, saka ipinatong ang magkabila niyang binti sa balikat. At walang salitang sinubsob ang mukha niya sa gitna ng hita ni Lorraine. Napaigtad siya sa kakaibang sensasyon na rumagasa sa kaniyang katawan. Masarap, nakakaliyo, at may kung anong gustong kumakawala sa kanya. Masarap ba, Lorraine? Namamaos na tanong ni Froilan sa kanya. Umungol ka please. Pagbigyan mo ako kahit ngayon lang. Umungol ka, Lorraine. Hindi na kailangang sabihin pa dahil kahit siya ay hindi mapipigilang gawin ang bagay na iyon. Froilan, Froilan ang sarap. Namamaos at nahahalinang pagtawag niya sa pangalan nito na nakadagdag sa init na nadarama ni Froilan. Mas pinag-igihan pa nito ang ginagawa sa kanya. Lorraine, ipasok ko na ba? Bulong nito at ipinwisto niya ang sarili. Froilan, please, isagad mo. Froilan, tugon niya habang umuungol.
Muling napuno ng ungol ang buong sala. Kasabay ng pagbayo ni Froilan ay ang pagsabay ng galaw ng katawan ni Lorraine. Malugod niyang sinasalubong ang bawat pagbaon nito sa kanyang ari. Napahigpit ang hawak niya sa balikat nito at hindi alam kung saan ibaling ang kanyang ulo. Lorraine, shit. Ang sarap mo, Lorraine. Isagad mo pa, Froilan, please. Ungol niya dahil sa kakaibang sarap na kanyang nadarama. Malapit na ako, Froilan. Pakiusap niya pa. Parihong habol hininga at basang-basa sa pawis silang dalawa na masayang pinagsasaluhan ang isa't isa. Bumilis ang kanilang galaw at bawat segundong lumilipas ay lumalakas ang ungol na namayanis sa buong silid. Lorraine, Lorraine, ang sarap mo. Napasigaw si Lorraine nang maabot ang rurok ng kaligayahan. Kahit halos naghihina pa at basa pa sa pawis, ay pinilit na niyang tumayo para umakyat na sa sariling kwarto. Pinulot niya isa-isa ang mga damit na nagkalat sa sahig. Lorraine, sabihin mo na sa akin na hindi ka nagalit. Seryosong saad ni Froilan. I'm sorry sa nangyari kanina. Muling paghingi ng tawad niya. Okay lang, Froilan. Okay na tayo. Hindi na ako galit sa'yo. Sige na. May isa pa namang kwarto sa taas. Doon ka na lang matulog. Kung ayaw mong umuwi sa mansyon. Mahinahong niyang sagot. Gusto kong makatabi ang anak ko eh. Lorraine, gusto kitang makatabi. Kahit ngayon lang. Bakit, Froilan? Gusto mo bang pumasok sa tiyan ko? Hindi ka po kasya. Umuwi ka na at gabi na. Saad pa ni Lorraine. Pero gusto kong tumabi sa inyo ng anak ko. Kailangan niya ng daddy, di ba? Gusto kong iparamdam sa kanya na nandito lang ang daddy, Froilan niya. Saglit siyang napatulala kay Froilan. Pero agad rin siyang tumalikod. No, Froilan, hindi pwede. Diyan ka na nga. Kung ayaw mong umuwi, bahala ka. Basta matulog na ako. Good night. Saad niya at mabilis siyang umakyat sa kanyang kwarto. Maagang nagising si Lorraine na tanging manipis na sando at panty lang ang saplot sa katawan. Bumaba siya sa kusina para magluto ng agahan bago pumasok sa eskwelahan. Pupungas-pungas pa siya habang tinutunton ng hagdan. Ngunit biglang nanlaki ang kanyang mga mata nang mabungaran si Froilan sa kanyang harapan. Froilan, anong ginagawa mo rito? Akala ko umuwi ka na kagabi. Gulat niyang sambit. Tinakpan niya ang kanyang harapan. Ngunit tinawanan lang siya ni Froilan. Bakit hindi ka magbihis ng maayos, Lorraine? Tanong nito sa kanya. At saka, bakit ganyan ang suot mo? Ganyan ka ba talaga pag bumaba, nakapanti lang at sando? Natatawa ang tanong ni Froilan. Aba, malay ko ba na nandito ka pa pala? Ang akala ko umuwi ka na. Tumalikod ka nga, aakyat lang ako sa taas. Bulalas niya dahil sa hiya. Tumalikod ka sabi eh. Mahinang natawa si Froilan dahil sa reaksyon nito. Okay po, tatalikod na ako. Umakyat ka na para makapag-breakfast na tayo. Anong tayo? Froilan, baka nakalimutan mong walang tayo, di ba? Nanaginip ka na naman. Kumain ka na, mamaya na lang ako. Wika ni Lorraine. Joke lang, Lorraine. Sige na, magbihis ka na. Kaya ka napapalo ng nanay sa puwit eh, dahil isip bata ka pa rin. Ang tanda-tanda mo na nga. Saad pa ni Froilan. Dahan-dahang tumalikod si Lorraine para bumalik ulit sa kwarto. Huwag kang lilingon. Kapag mahulog ako sa hagdan, kasalanan mo. Masasaktan ang anak natin. Huwag kang lumingon. Sigaw niya kay Froilan. Opo, pupunta na ako sa kusina. Bilisan mo na para makakain ka na rin. Ilang saglit pa ay sumigaw si Froilan.
Lorraine, mauna na pala ako sa opisina. May nakahanda na ring pagkain sa mesa. Kumain ka na lang. Wika niya. Iniwanan ni Froilan si Lorraine nang may ngiti sa labi. Hindi mapalis ang ngiting iyon kahit nasa daan na siya papuntang opisina. Natutuwa siya sa kilos ni Lorraine. Ang naughty mo talaga, Lorraine. Pasaway ka talaga. Kaya ka napapalo ng nanay mo eh. Sana naman ay sa akin magmana ang ugali ng anak natin. Nakangiting bulong niya sa sarili. Dumiretso na siya sa opisina para doon na lang maligo at magbihis. Mayroon naman siyang mga damit na nakatago lang sa kabinet para hanggang sa makarating doon ay hindi pa rin mawala-wala ang magandang ngiti sa kanyang labi. Paulit-ulit sa isip niya ang eksena nila ni Lorraine kanina. Hindi kasi malaman ni Lorraine kung ano ang unang tatakpan nito. Ang puwit niya ba o ang kanyang harapan? Napailing niya lang siya habang may ngiti sa kanyang labi. Biglang tumunog ang kanyang cellphone kaya dali-dali niyang kinuha. Si Bianca ang nasa kabilang linya. Gustong pumunta sa opisina para sabay daw silang mag-agahan. Hindi naman matanggihan ni Froilan ang nais ni Bianca dahil kahit paano ay meron silang pinagsamahan. Mag-isa lang din si Bianca sa Pilipinas at walang kasamang kumain, kaya pinagbigyan niya na lang ito. Samantala, bagsak ang balikat ni Lorraine nang hindi naabutan si Froilan sa baba. Ang sabi ng katulong ay umalis din daw ito agad. Hindi niya naman kasi narinig na nagpaalam ito sa kanyang aalis. Nagluto na lang siya ng fried egg, tocino at fried rice. At nang matapos ay inilagay niya ang mga iyon sa isang Tupperware. Pagkatapos niyang kumain ay bumalik siya sa taas para maligo at magayos ng sarili. Kailangan niyang magbadali dahil baka malate siya sa kanyang klase. Tinawagan niya na rin ang kanilang driver na maghahatid sa kanya. Nag-aaral pa lang siyang mag-drive kaya hindi niya pa maaasahan ang sarili pagdating dito. Dadaan muna sila kay Froilan para ihatid ang agahang ginawa niya para sa kaniyang asawa. Nagulat si Kyla nang makita si Lorraine sa kumpanya. Lorraine, bakit ka nandito? Late ka na sa klase mo ah. Salubong sa kanya ni Kyla nang makita siyang nagmamadaling pumasok sa opisina. Kyla, may ibibigay lang ako kay Froilan. Nakangiting tura ni Lorraine sa kaibigan. Wait lang ha. Ibibigay ko muna to sa asawa ko at aalis na ako. Napangiwi si Kyla. Sige, pero wag kang magugulat ha. Relax ka lang muna. Sabay kasi silang nag-breakfast ng higad ngayon. Nasa opisina ni Froilan, si Bianca. Naningkit ang mga mata ni Lorraine dahil sa narinig. Ano? Nandito na naman si Bianca? Malandi talaga ang babaeng iyan. Galit na saad ni Lorraine. Dito na po nagtatapos ang ating Chapter 4. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking kwento. Hanggang sa muli po, maraming salamat.